Isang magandang umaga po. Sound check. Test mic 1, 2, 3. Ayan, Renz. Okay ba? Malinaw ba yung audio natin? Good morning. Good morning ho mga kabalen. Test mic 1, 2, 3. Sound check. Okay, malinaw. Hintayin lang ho natin yung 10:15 para ho sa opisyal na pagsisimula ng ating programa maging sa telebisyon. Hintayin natin yung senyas ni Kuyang Renz. Okay, muli. Kabalen, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome ho sa ating programa, CLTV 36 News Stream. Yes, mga kabalen, live ho tayong napapanood dito ho sa mga social media platforms ng CLTV 36. Dito sa YouTube at CLTV 36 Official at syempre sa ating Facebook pages. Parehong sa CLTV 36 main page at yung ating CLTV 36 News. Kumusta ho kayo, mga kabalen? Araw ho ngayon ng Biyernes, end of the month, last day na ho ng ikalawang buwan
ng taong 2025. Isipin mo yon, last day na ng Pebrero. Ika nga, ang pagkabilis-bilis na Pebrero. Kumusta ho? Ano ang plano ng ating mga kabalen na nakatutok? Samahan ho ninyo si Kuyang Justin Dizon, ang inyo pong news streamer, upang sa gayon makwentuhan nyo rin ako, mga kabalen, kung ano ibang ganap dyan sa inyong area. Ngayon pong araw ng Biyernes, February 28, 2025. Kabalen, meron ho tayong question of the day. Anong katangian ang hanap mo sa isang kandidatong mayor? Ito ho, makibahagi ho kayo sa discussion dito sa ating comment section. Ito, isi-share din ni Kuyang Justin sa kanyang page. Ito pong live streaming ng CLTV. At syempre, para po makipagkwentuhan, ayan, babatiin ko kayo ng isang good morning. Happy Friday. Ayan. Dinig nyo ba yung keyboard ko, mga kabalen? Dinig ba yung keyboard? Ang sarap mag-type pag mechanical keyboard. Sino sa inyo, yung mga nakikinig, yung mga nakikistream sa atin ngayong araw, yung mga kasama natin dito sa stream, sino sa inyo ang fan din ng mechanical keyboard? I'm sure marami, lalong-lalo na itong mga interns ng news department. May mga bagets. Ay, hindi, parang hindi nila generation. Parang hindi na nila generation yung pagta-type sa mga mechanical keyboard, Parang mas touchscreen. Pero meron akong kilalang mahilig mag-mechanical keyboard, si Lizen Morten. Ayan ang ating reporter, Lizen Morten. Kumusta? Busy-busy lang sa pag-aaral ng batas. Busy lang si Lizen ho ngayon sa kanyang pag-aabugas siya. Pero makakasama rin ho natin siya sa malapit na panahon. Lizen, anong mechanical keyboard yung gamit mo? Di ba? Ang sarap ang sarap mag-type, di ba? Pag maganda yung keyboard. Anyway, ito mga kabalen, ang ating question of the day. Anong katangian ang hanap mo sa isang kandidatong mayor? Makibahagi ho, kabalen, sa live discussion dito sa ating comment section upang mamaya ipapakita ko yung mga komento ng ating mga netizens, ng ating mga followers at kung ano yung sagot nila. Ano ba yung kandidato, anong katangian ba ang hanap mo sa isang kandidato sa pagka-alkalde? Di ba? Eto, merong sumagot. Ang sabi ni Kuyang John Stephen Soto Guzon, matulungin. Di ba? Ay napaka-importante rin naman. Para ho kay Kuyang John, dapat yung mga kumakandidatong alkalde ay matulungin. Yan ho ang kanyang sagot sa ating question of the day. Anong kandidato, anong katangian ang hanap mo sa kandidatong mayor? Yan ho, kabalen. Yung si Daryl Castro, isa rin ho sa ating mga masugid na tagapanood. Maraming salamat. Good morning, Daryl. Nagmerienda ka na ba? Ano ba yung masarap na merienda ngayon? Nag-crave ako kagabi ng ano ba yun? Mangga. Ay, oo, mangga at saka suman. Diba? Parang masarap yung mangga at saka suman ngayon. Kuyang Jody Mercado, baka naman. Nalalapit na ho ang buwan ng Marso, birth month ni Kuyang Jody. Makakatikim na naman kami ng masarap na sampelot. At
Yan ho ang paboritong inaabangan ng mga taga CLTV pag nagbe-birthday si Kuya Jody. At saka merong mangga at yung suman. Nagutom tuloy, nagutom. Ayan. Ang sabi ni Daryl Castro, dapat may integridad. Ito hong mga tumatakbong alkalde. Yan ho ang kanyang katangian na hinahanap. Ang sabi naman ng ating kabalan na si Daniel, generous dapat. Yan ho ang kanyang katangian na hanap po sa isang kandidato sa pagka-alkalde. Kabalan, maraming salamat sa inyong pagsagot sa katanungan. Sige, tuloy-tuloy muna ho tayo sa ating balitaan. Mamaya ifa-flash ko pa yung ibang mga pagbati ng ating mga netizen at yung ilan sa kanilang sagot sa ating question of the day. For the meantime, hindi si Paul. Dito tayo muna sa NLEX. Silipin muna natin yung traffic situation. Hindi po, ayan, NLEX Corporation. Ito ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Ito mga kabalan, silipin natin. Ito ang sitwasyon sa North Luzon Expressway. Dito muna ho tayo sa may pinakamalaking, sa pinakaitaas na box. Ayan, makikita niyo yung arrow ko in a while. Ayan, tanggalin ko lamang itong banner. Out banner, out. Nasaan ba yun? Ito, ayan, out. Okay. Sige ho mga kabalan, silipin muna natin ang sitwasyon dito ho sa North Luzon Expressway. Ngayon pong 10:23 ng umaga, araw ng Biyernes, kung kailan marami pong inaasahan yung mga babiyahe uuwi ng probinsya para mag-weekend. At yung iba naman, baliktad, tatambay ng Maynila ngayong weekend dahil alam nila, especially pag Sunday, wala hong traffic. Last Sunday, ganyan din yung naging trip namin. Wala hong traffic. Pag Sunday talaga, pasalubong ka. Ito, para ho maging guided yung ating mga motorista, narito ho ang sitwasyon ng trapiko sa may area ng Balintawak. Dito po sa may arrow, sa Balintawak Toll Plaza. Ito nga sa may pinakaitaas na box, leftmost. O sa taas na box, dalawa lang pala yan. Taas na row, sa first row muna tayo. Ayan, leftmost box. Ito ho, yung Balintawak Toll Plaza, northbound lane. Nakikita naman ho natin, wala pang pila sa mga oras na ito. Habang yung mga approaching ho ng Metro Manila o ito nga papasok ho ng Manila southbound at bagamat may volume ay hindi naman din talagang nagbabagal. Ito ho, hindi mabagal ang tali ho ng trapiko sa mga oras na ito. Dumako naman ho tayo dito sa Valenzuela Interchange. Nakikita ho ninyo sa ating mga screens, kabalen, itong tinuturo ng ating arrow. Itong sa may first row muli, gitna. Sa mga patungo ho ng norte, mabilis naman ang daloy ng trapiko dyan. At gayon din doon sa kabilang lane approaching ito hong Manila. Dito ho tayo sa may Mindanao Toll Plaza. Nakikita ho natin yung bahagyang pila ng mga sasakyan
lalong-lalo na dito sa area ng Cash Lane. Hindi naman gano'n kahaba at gumagalaw naman than the usual ano. Do'n sa kabila ho yung mga palabas or sorry papasok ho ng NLEX naman at patungo do'n sa area ng Valenzuela. Ito hong nasa Arrow. Maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Sa mga magtutungo naman dito ho sa area ng May Kawayan, dyan sa mga karehiyon natin dyan, May Kawayan Interchange, magkabilang linya, fast moving ang mga sasakyan at bagamat kapansin-pansin yung volume, aktibo, busy yung kalsada sa mga oras na ito. At ganyan din sa Bocaue Toll Plaza, at hindi naman ganun kahaba yung pila, lalo na doon sa mga RFID lanes. May kaunting pila dito ho sa may cash lane at doon sa mga truck lane para ho doon sa mga patungo ng area ng south, yung patungo ho ng Metro Manila. Ito na mga patungo ng norte, approaching northern Bulacan, ito nga sa area ho at Central Luzon, other parts of Central Luzon, Pampanga, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Same as the scenario in the city of San Fernando, both north and southbound lanes aren't that busy. Right now, 10:27 po ng umaga, wala hong masyadong traffic dyan sa area ng San Fernando, Pampanga sa NLEX. Silipin naman ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito po ay traffic monitoring. Hatid po sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando o si POSCO. Shout out kay Kuyang Louie Clemente at sa mga magigiting hong tagapagbantay ng kaligtasan ng kalsada at ng mga lansangan sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Kumusta ang traffic situation? Silipin ho natin mga kabalen. Ito, real time. Dito muna tayo sa itaas sa may area kung saan meron hong ginagawa. Sa may sakop. Yung mga dyan ho sa Maimpis. Oo, shout out sa aking mga kaibigan sa Maimpis. O yung kaibigan ng nanay ko. Si Maring Glo. Oo, si Mars. Maring Glo. Feliciano. At yung mga iba pa naming Atching Maring. Oo. Yung mga kaibigan ho ng nanay ko sa Maimpis, shout out. Nakatutok ho lagi yan sa CLTV 36. Ayan, maraming salamat sa walang sawang panonood sa CLTV. Hindi ko alam kung ako talaga yung pinapanood nila. Sinasabi nila ako pero hindi naman talaga. Kasi hindi nila. Oo po. Pero shout out, maraming salamat sa pagtutok sa CLTV 36. Eto ho, traffic situation muna tayo sa may sakop. Update ho dito, matatapos ho ito ng July 2025. Ayan ho ang target, in time for the rainy season. Ayon ho yan sa DPWH na rin. Dahil kabilang ho sa mga isasaayos dyan ay yung drainage system sa area ho ng sakop, yung sa Maimpis. Uling uldot-suldit, hanapin. Biya mo yung tugak, hanapin. Panay na mong makalbog, panay na ang lulbog. Opo, alam ko yan, taga dyan ako Siyempre, lagi na lang baha. Matagal na rin ho nating natutukan ito, panahon pa nitong pandemya, yung ating programang Public Interest. Kung hindi ko makakalimutan, na-interview ko noon ng DPWH. Nung panahon na yun, wala pang pondo. Ngayon, meron ng pondo. Kaya naman daw, matatapos ito ng July 2025.
Bang kanita ay nalulbog, kaya pong miyat bang porsyon na ning MacArthur, kaya tulid ning Diosdado Macapagal Government Center. Isipin mo, yung mga trabahador, yung mga manggagawa ng gobyerno, yung mga magigiting na empleyado ng iba't ibang ahensya ng ating tanggapan dyan sa Central Luzon, sa Regional Government Center. Pagka naulan, kaganda-ganda ng bihis ho ng ating mga magigiting na empleyado, kailangan ho nilang lumusong sa baha. Yung mga commuter, babad na babad dahil hindi nga makadaan, ultimo yung jeep doon sa mga gilid ng kalsada dahil mataas ang tubig. Ano? Na siya rin hong nagiging dahilan ng mabagal na daloy ng trapiko. Talagang sakit sa ulo. Kaya naman ngayong ginagawa na, ayan, ang pakiusap ho ng Department of Public Works and Highways, DPWH, Region 3, Kapibabatan. Pasensya. Habaan daw ang ating pasensya mga kabalen. Again, July 2025, itong portion ng itong ginagawang area na ito sa may sakop. Target hong matapos kabilang ho sa proyekto ay hindi lang yung pag-elevate, kung hindi yung pagsasaayos na rin ng drainage system at ipapantay daw yan para dun sa ng approach bang magpantay So ito ho ay inaasahang magiging solusyon sa matagal na hong iniinda na problema ng mga motorista at mga residenteng naninirahan dyan sa areang yan ng sakop o King Maimpis, San Fernando. Bantayan ho natin ang proyekto at sana'y matapos on time upang sa gayon at sana'y maging maayos yung pagkakagawa. Para naman hindi ho mauwi sa wala itong sakripisyo nating lahat. Ay, di ba? Yan. Naasahan ho natin yan at kami nakatutok dyan. Dito naman ho tayo sa may area ng sakop, kabilaan. Ito, magkabilang sitwasyon dahil dyan ho yung mabigat na daloy ng trapiko. At sa oras na ito, relatively okay pa. Siyempre, meron hong build-up, may mga choke points dahil may road reblocking o may closure ho ng mga kalsada, sinisemento. At pero sa mga oras na ito ay hindi naman ganoon kadami pero mahaba yung volume nakikita ko hanggang dulo. So alalay lang sa mga nagmamaneho. Pinapasabi ni Kuyang Louie Clemente, konting pasensya habaan pa natin ang ating pasensya ay matatapos din, pasasaan pa at matatapos din ang proyekto. Para ho sa mga wala namang business dyan sa area at pwedeng gumamit ng mga alternatibong ruta, go, go, go! Go, go, go lang ho sa paghahanap ng alternatibong ruta. So if you are coming from Angeles City, you may take Megadike Access Road. Tapos labas ho kayo ng Bacolor, pasok ng Lasatin, at least maiiwasan ninyo. Kung kayo ay papunta sa south, kunwari, papuntang Santo Tomas. Or pwede rin, North Luzon Expressway. Dahil sa areang ito, meron din ginagawa sa may bahagi, sa panahong ito, may ginagawa rin sa may bahagi ho ng, anong tawag dito, yung palabas ho ng Mexico, ng NLEX. So, kaya ho kahapon, nung isang araw, nung ako'y dumaan ng NLEX, pauwi, bandang gabi, after 5 p.m., 6 p.m., ganyan, nakita ko itong pagkahaba-habang pila, dito hong mga sasakyan, dyan sa pa-exit ng Mexico, northbound lane, dahil nga dyan sa ginagawa. So, iwasan din ho yung kalsada na yan. Dito naman sa area ng Pepsi, Del Rosario, Del Rosario na ito, maluwag ho yung sitwasyon sa mga oras na ito. Tanggalin ko lang yung banner. Habang kabalen, yung dito ho sa area ng San Isidro, opo, dyan sa may malapit sa may overpass, ay dyan naman na natatapos yung maraming
sasakyan, ano, yung ika nga yung volume dahil nalalagpasan na nila yung area na ginagawa. So paglagpas nyo sa Pilar Village, pagkalagpas ng Pilar, medyo makakahinga ka na ng maluwag dyan. Yan ho ang sitwasyon ng trapiko dyan sa may Syudad San Fernando. Hatid po sa atin ng si Posco. Kabalayan, alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon. Narito po ang latest weather report mula ho sa DOST Pag-asa. Ngayon ho February 28, araw ho ng Biyernes. Inilabas ho ito kaninang alas 5 lamang. Weather forecast para ho sa araw na ito. Magiging maulan ba, Kuyang Justin? Alamin ho natin. Magandang umaga po at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center at narito na nga ang lagay ng ating panahon ngayong huling araw sa buwan ng Pebrero, ngayong araw ng Biyernes, February 28, 2025. At sa ating latest satellite images, makikita nga natin na bahagyan ng humina itong northeast monsoon at nakakaapekto na lamang sa may bahagi ng northern and central Luzon, habang easterlies naman ang magiging dominant na weather system, particular na sa may bahagi ng malaking bahagi ng Visayas, ng Mindanao at Southern Luzon. Makikita natin, base na rin dito sa ating latest satellite images, na mas malaki yung chance ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Mindanao. So malaking bahagi po ng Mindanao ngayon, may mga tsansa or mas malaki yung tsansa ng mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Gayon din sa may bahagi ng eastern Visayas. Samantala naman sa may northern central Luzon, mga isolated light rains ang mararanasan, habang ang nalabing bahagi ng Luzon kasama yung Metro Manila, gayon din itong Calabarzon at Mimaropa at Bicol region, makararanas naman ng mga isolated o mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Kadalasan nangyayari po yan sa hapon hanggang sa gabi. Samantala naman, wala tayong minomonitor na anumang low pressure area, wala rin tayong bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ngayong buwan nga ng Pebrero, walang nabuong bagyo sa loob ng PAR. Kadalasan po, base sa mga records natin, yung buwan ng Pebrero, Marso hanggang Abril, pinakakaunti yung mga nabubuong bagyo dito sa loob ng Philippine Area of Responsibility. So asahan po natin this coming weekend generally, fair weather sa malaking bahagi ng ating bansa at medyo mainit na panahon yung mararanasan, lalong-lalo na sa may area ng Southern Luzon, Visayas at malaking bahagi rin ng Mindanao. Dito nga sa Luzon, makikita natin na generally fair weather, lalong-lalo na sa may northern and central Luzon. Umiiral pa rin yung amin, bagamat humina nga po ito, mga isolated light rains sa mararanasan, habang sa nalalabing bahagi ng Luzon, partikular na dito sa Metro Manila, sa may Southern Luzon, sa may Bicol region, Calabarzon at Mimaropa, mga isolated rain showers and thunderstorms naman ang mararanasan. Agwat ang temperatura nga sa Lawag, 21 to 30 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, 21 to 26 degrees Celsius. Sa Baguio, 14 to 23 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 23 to 31 degrees Celsius. Sa Tagaytay, 20 to 29 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, sa may Bicol region, 24 to 29 degrees Celsius. Dito tayo sa may Palawan, Visayas at Mindanao. Ang malaking bahagi ng Palawan ay makararanas din ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Ngayong araw na ito, agwat ang temperatura sa Calayan Islands, 24 to 32 degrees Celsius at halos kantulad na temperatura din ang mararanasan sa Puerto Princesa, 24 to 32 degrees Celsius. Malaki naman yung tsansa ng mga pag-ulan, lalong-lalo na sa may area ng Samar, Northern Samar at Eastern Samar, dulot ng easterlies, at ang nalalabing bahagi naman ng Kabisayaan ay makararanas ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Medyo may dito temperatura din ang mararanasan sa araw na ito. Agwat ang temperatura sa Iloilo, nasa 25 to 31 degrees Celsius. Sa may area ng Cebu, 26 to 31 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, 24 to 31 degrees Celsius. Sa Mindanao naman, malaking bahagi ng Mindanao ay makararanas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, lalong-lalo na sa may silangang bahagi at katimugang bahagi ng Mindanao, easterlies, at ang agwat ng temperaturang mararanasan sa Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 to 30 degrees Celsius. Habang sa Davao, 23
to 31 degrees Celsius. Sa mga kababayan po natin sa Mindanao, dahil ngayon nasa natin na may mas malaking chance ng mga pag-ulan, mag-ingat pa rin sa mga banta ng mga biglaang pagbaha o flash floods at pag-uho ng lupa o landslides. Samantala, dahil humina na nga itong amihan, wala tayong nakataas na gale warning sa ating bansa, kaya ligtas sa pumalaot ang mga sakyang pandagat malilit ng mga bangka sa mga baybayin ng ating kapuluan. Samantala, ang araw natin sisikat mamayang 6:14 ng umaga at lulubog, ganap na 6:04 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms kung saan naglalabas tayo ng impormasyon, lalong-lalo na pag mayroon tayong mga rainfall information, tsaka mga rainfall advisory at mga flood advisories. Parin po nyo kaming sundan sa X, sa Facebook at sa ating YouTube. Gayon din sa ating website bagong.pag-asa.dost.gov.ph. At live po nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan, kabalen. Narito na ho ang latest. Ayan, maraming salamat muna sa ating mga kaibigan sa DOST Pag-asa. Oo, yan ho mga kabalen ng latest weather update sa araw ho ng Biyernes, Feb 28, huling araw ho ng buwan ng ikalawang taon ng 2025. Sa punta naman tayo dito ho sa palitan ng piso kontra dolyar, latest available data. Yes mga kabalen, galing ho ito sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Nagsara ho ang palitan ng piso kontra dolyar sa 57 pesos and 91 centavos. Kahapon ho at itong Japanese yen 38 centavos, UK pound 73 pesos 36 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos 44 centavos, Saudi Riyal 15 pesos 43 centavos, Dirham 15 pesos 76 centavos, Euro 60 pesos 69 centavos, Korean won 04 centavos, Chinese yuan 7 pesos 97 centavos. Yan ho mga kabalen, ang latest foreign exchange data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Public service announcement muna tayo. Wawalan ho ng supply ng tubig mamayang alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw dyan sa may Biglang Sibol at Balaba sa Mabalacat City. Wala rin hong kuryente sa San Roque. Tubig. Wala rin hong tubig mamayang alauna ng hapon hanggang 4:30 p.m. sa San Roque Dau 2nd. Diyan ho sa Lubao, Pampanga. Yan ho'y para magbigay daan sa flushing activity ng Prime Water. Kabalen, mawawalan din ho ng tubig dyan sa may Palermo Estate sa Barangay Calulud, City of San Fernando, Pampanga. Mamaya hong alas 6. Ay, sorry. Tapos na pala ito. Sorry. Nalito na si Kuyang Justin. Ayan, so dalawa lang. Ayan. So ito lang hong San Roque Dau 2nd at itong bukas, mamayang gabi din sa Biglang Sibol at Balaba dyan ho sa may area ng Mabalacat City. Ayan.
Kabalayan, sa mga oras na ito, wala rin hong kuryente. O kuryente naman ito 9 a.m. hanggang alas 4 mamaya dyan sa barangay Pabanlag, Florida Blanca, Pampanga dahil sa isinasagawang layouting ng primary lines ng SFELAPCO. Yan ho ang latest mga public service announcement. Para ho sa mas maraming update, para ho mas lagi kayong updated, i-follow lamang ang CLTV 36 News upang sa gayon, itong mga balitang makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan ay inyo hong masagap, lalong-lalo na tungkol sa usapin dito ho sa ating rehiyon at dito ho sa Kalakhang, Pampanga. Ang ating question of the day ngayong araw, habang sinisilip natin yung traffic situation dyan sa San Fernando, anong katangian ang hanap mo sa isang kandidatong mayor? Puntahan natin yung sagot ng mga netizen. May prinsipyo ang sabi ni Kyla Valencia. Ang sabi naman ni Sedi Legaspo, may paninindigan. Ayan, makibahagi ho sa comment section yung discussion. Dahil pa namin ng mga malalaking balita dito sa Central Luzon at dito lalong-lalo na sa Pampanga. Magbabalik ho ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito mga kabalen, traffic situation sa San Fernando ang inyong nakikita. Silipin naman natin ngayon yung ilang pang mga balitang kinalap ng CLTV 36 News. Itong unit walk sa Magalang, Pampanga. Oho mga kabalen, full screen ko lang, yan.
Ito mga kababayan, magkakasama nagmarcha sa isang unity walk ang political candidates ng Magalang, Pampanga. Kasama ho yung kanilang mga supporters. Ngayon itong umaga ng Biyernes, February 28. Kasunod ho ito o nito ay lumagda ho yung mga kandidato sa Peace Covenant Board bilang tanda ng kanilang pakikisa sa layuning magkaroon ng payapa at maayos na halalan 2025. No? Sa darating kong May 12 yan. Bago ho ang aktibidad, idinaos muna ang isang banal na misa sa San Bartolome Parish Church. Ito ho yung ilang sa mga larawang kuha ni Ashley Punsalan dyan ho sa Magalang para sa kanilang unity walk. Abangan ho yung buong detalye. Kanina nag-live din si Ashley. Naka-live din yung ating balita dyan. Abangan ho yung buong detalye sa CLTV 36 News. Ito isang pasada para ho sa mga kababayan natin. Ito. Ayan, napakaganda. Oo, totoong napakaganda talaga. Ng alin. Ano bang tinutukoy ko? Ito ho nga, bagong showroom. Mga kabalen, world class. Nag-iisa ang BMW Pampanga. Meron ho siyang retail next concept. Ang ganda. The best. Silipin natin kung ano yung nasa loob ng showroom. Ito ho mga kabalen. Yan ho kasing showroom ng BMW Pampanga. Of course, ng Laos Group. Ay nag-inauguration na ho at pinabless na itong newly renovated showroom. Kahapon ho yan, Webes. Yan ho yung nasa Jasa. Sa taas dyan, yung tanggapan ng CLTV 36, syempre, yung aming opisina. Hindi lang siya basta showroom, Isa na po siyang BMW Retail.next concept na nag-offer ho ng premium experience, cozy customer-focused space that seamlessly integrates the latest innovations and sustainability. At meron din hong ginawang ceremonial electric charger switch on doon sa programa. Handa po ang Laos Auto Group sa mga paparating na teknolohiya. Itong state-of-the-art, actually hindi lang handa, nangunguna, di ba? Experience the next level of automotive excellence dyan ho sa Premier Cars BMW Pampanga. Nanungakit. Anong makikita sa loob? Silipin natin. Narito yung ilang mga larawan. At ito yung, syempre, nandito ho ang aming mga boss na talaga namang suportado ho itong aming ginagawang pagbabalita. Maraming salamat syempre sa Laos Group. At congratulations ho dito sa tagumpay. Isang bagong tagumpay ho ito. First in Pampanga and Central Luzon. I think napakaganda ho nitong showroom. Tingnan niyo naman, merong charging station. Tapos mukhang coffee shop, mukhang cafe, ang ganda sa loob. Pwede nga, ang ganda yan mga kabalan, nakita ho ninyo. State-of-the-art technology. Atid ho sa inyo ng Laos Group sa kanilang BMW Pampanga Premier Cars, mga kabalan. World class. Ayan, ito yung pinasasabi ko, di ba ang ganda? Like, I could live here. I could live here.
Yan ho, yung mga ilang eksena at ito yung ilang amenities na makikita dyan sa Premier Cars Pampanga BMW. Yan ho mga kabalen. Kabalen, ito sa Angeles City naman, mabilis na pasada lang din. Dito ho sa syudad ng Angeles ay nagsagawa ho ng inspeksyon yung COMELEC at yung PNP para po sa nalalapit na halalan at nag-ikot ho sa iba't ibang polling centers sa lungsod. Ito hong si Police Colonel Joselito Villarosa Jr. at Election Officer Attorney Charmaine Faye Cascuejo. Katuwang ho nila itong DepEd, City Engineering Office at Angeles Electric Corporation upang tiyakin yung seguridad at syempre yung supply din ho ng kuryente at masiguro ang maayos na proseso ng pagboto sa darating na 12 ho ng Mayo. Tiyak naman ho ng Angeles City Police Office at ng COMELEC na patuloy ho silang magsasagawa pa ng iba't ibang safety measures and steps to ensure yung kaligtasan at matapat, patas na halalan. Hinimok din ho nila itong publiko, opo mga kabalen, na makiisa sa kanila hong kampanya at huwag magdalawang isip na lumapit ho sa mga otoridad kung merong mga nakikitang anomalya. At syempre, huwag hong sasayangin, gamitin ho ng responsable ang karapatan sa pagboto. Kabalen, sinenyasan na ako ni Kuyang Ren Steven. Ako'y magpapaalam na. Maraming salamat sa pagtutok sa CLTV 36 Newsstream. Sa lahat ho ng mga nanonood sa telebisyon at maging sa social media, mag-ingat ho tayo. Happy weekend! Ingat ho at laging maging masaya. Maraming salamat.